Okay, good morning mga boss. Good morning sir. Okay, gawa na mga boss. Bali, siningil ako ng 400 labor and materials. Bigat kada kaya na po. So ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So katatapos ko lang maghatid dito sa school ng panganay ko dito sa TAU Tarlac. So ayan, tuwing umaga kasi may hinahatid ko siya. Kung hindi siya yung hinahatid ko, yung isang kapatid niya hinahatid ko. So ayan, ito yung school nila mga boss. Ayan o. Ayan mga boss, maraming salamat nga pala sa laging sumusuporta sa ating channel. At andyan po kayo lagi. Siyempre, hindi naman na ako mag-vlog kung walang manonood. Siyempre, importante pa rin na may nanonood para ganahan tayo na mag-vlog. So ngayon pala mga boss, pupunta natin yung project natin dito sa Kamiling. So mag-start na sila ngayon. Start na silang mag-cabinet. So nabuo na nila sa bahay ngayon. Assemble na lang nila dun sa site yung project natin, yung mga cabinet natin mga boss. Tapos mamaya pupunta tayo sa project. So i-update natin yung project natin doon. Tapos i-drawing ko na rin yung 3D model ng susunod na project. So kagabi kasi hindi ko na kaya magpuyat na may nantok na ako. Kagabi ko sana gagawin. So ayan yung gagawin natin sa araw na to. Okay, dito na tayo mga boss. Bali, tabi lang ito ng TAU. Parada muna tayo rito. Okay, let's go. Okay, good morning mga boss. Sir, good morning sir. Los nila. Hindi nga ito kailangan ata. Home pa dyan, di ba ba? Hello, good morning ante. Isang sarap ko na kita na yung tubig at ay pa DJ kasaya pa niya, datamin niya kung ano ito. Hindi mo Actual mi pa eh. Actual mi pa eh. Ato ka man sir ne, ipagastame. Noda ko matigpalitada, palitadaan da ko maato yan. Ate sir. Tabali ka pang tayong
Mabalimot ang ganat lang. Adi ano tayo? Ganat lang sir. Kaso nung ganat lang madito magbinato gati ni. Sure. Iso nga dapat mapalita da nato eh. Naikan mi ato ang ganat lang isuna. Ang ganat lang isuna na yung mading nga may kanato eh. May nga may pantay. O may pantay. So nga dapat ipantay dati yan. Amin, naglawlaw ata. Wanan te. Ati, ingga na to eh. Pantay da dapat yan. Mm. Nokit yung mo tayo board milat tante kabin mi to yan. Adil ka po ito ano? Bordaran sir. O sige. Tayo so tayo pagkasama. Pagbari namin kan. Kayo mati. Oo. Ay, ito ka po din. O sige sir. Ano ka? Itapala milatan sir. Okay, so yun yung lalagyan natin ng cabinet. Ayan. Okay, so inaayos lang nila. Okay, so dito, mapapansin nyo, tinanggal namin yung tiles dito, banda. Kasi maglalagay tayo ng kahon dyan. Tapos yung pupunta ritong box, bubutasan natin yun para makapag-open tayo ng breaker. Para may open natin yung breaker natin. So yan, para may open natin. Bubutasan natin yung loob ng box mga boss. Okay, so yun ang ginagawa nila ngayon. Tapos dito kasi tayo magsisimula pag ganyan, tapos susunod dito. Kasi nakapalob yung ano nito, yung ano ba yun? Yung modular dito na banda, yung cabinet, yung hanging cabinet. So ayan, nakalagay na rin, nakapag-layout na sila. So dyan dadaan yung dyan dadaan yung kitchen cabinet natin. So ito, so yun yung mga malalagyan. Ang malalagyan muna natin ito. Tapos i-actual na lang natin itong mga nandito sa baba. Lalagyan natin yan. So sa susunod na araw pa siguro. So iwan ko muna itong camera ko dito kasi may mga lakad pa tayo. So sila na lang mag-play. Tuturan ko na lang sila rito. Okay, so ayan, iwan muna natin sila rito mga boss. Tapos iniwan ko na rin yung camera ko rito para may ma-document natin yung paglagay nila doon. So time-lapse lang naman. So punta kasi tayo sa kabilang project. Mas maganda kasi na may nakukuha ng camera pag magawa sila dyan. Punta tayo sa project, pero uwi muna tayo kasi hindi pa tayo kumain. .30 na pala mga boss. 9:30, hindi pa ako nakakain. Okay, balikan na lang natin sila mamaya rito. Okay, so ayan, dito na tayo sa bahay. So pupunta tayo sa project, pero punta muna tayo sa Tarlac. So ipagawa ulit natin ito. So pinagawa na namin nakaraan ito, nasira ulit. So ito naman yung papagawa natin ngayon. Ibalik natin. Iwan ko lang kung anong sira niya, kung carbon brush ba o yung sheets na naman. So tara, punta na tayo sa Tarlac. Pagkatapos ng Tarlac, anaw tayo. Okay, dito ulit tayo sa Experts Electronics Tools. Pagawa natin tong grinder. So laging bumibigay.
Sobrang ano na siguro ng mga ano natin, tigas na ano na siguro na masyadong overuse na siguro tong grinder, kaya laging bumibigay. Laki kasi yung nililihan niya. Boss, patingin ulit. Ay. Pangatlo na yata yung pangatlo. Pag-itigin na lang. Okay, ito yung sira dun sa grinder. Tapos yung ano na yun, yung carbon brush niya sira. So naayos na. Binabalik na lang dun sa grinder natin yung pinalitan na nila yung ano, yung carbon brush. Tapos pati ito pinalitan na rin nila ito. Okay na naman mga boss. Okay, gawa na mga boss. Bali siningil ako ng 400 labor and materials. So tara, tingin nga tayo ng shipping gun mga boss, kasi yung shipping gun ko bumigay na. So hindi na kinaya yung mga tinabaho niya. Tingin tayo doon ng shipping gun, tapos punta tayo ng Anaw. Okay, yan na lang muna. Let's go. Okay, so yun mga boss, meron na tayong nakita 6,500 total, 1,500 watts. So mas malakas ito dun sa kinuha natin. Tapos meron na siyang bala, andito na siya. Yan lang. Dalawa yan, dalawa. Okay, so mas tatagal siguro to. Sabi naman nung kinuhanan ko, mas okay daw ito kaysa dun sa ibang brand. Okay, kunin na natin, tapos punta na tayo sa Anaw. Total. So yan yung ano natin, no? Total. Okay, sige kuya, okay na. Okay, dito na tayo mga boss sa Anaw project. Okay, ito na yung binili natin. Pakuha ko na lang. Medyo matagal din hindi nakapunta rito. Mga 3 araw siguro. Oo. Araw ba? Baka 5 araw siguro na hindi ako nakapunta. Hindi kasi inasikaso kasi yung project natin. Okay, pag-ibaba yung nandun yung grinder tsaka yung shipping gun. Mga boss, oh. Okay, so ayan. Ito yan yung nasira. Yan na. Saan yung sira dyan, banda? Yung dito, di ba nandito yung dinamo niya, yung paikot-ikot dito para sumipa, yung bulat-bulat yan, nabarag, basag yan. Sige, ilagay nyo na doon, lagay nyo sa sasakyan. So ito, mas malaki ito, no? Pwede ito ano, pwede ito marina, pwede ano. Maganda yan, maraming purpose yan. Testing. Bakit? Itali nyo. Para hindi ako mahirapan tali mo yan, ano, Jepoy. Ay, hindi pala si ano pala yan. Si Jepoy pala. Nasa loob. Si ano yun pala yun, si Boysin. Yan, testing mo dito sa tiles. Dito sa taas. Tiris. Yan, meron pera ba dyan eh. Yung extension mo, doon lang sana pala dyan. Extension. Diyan, saksak mo. Hindi ba napalitan yan? Hindi, pinalitan na yan. Ayan. May ikot.
Dito? Bro. Okay na. Ayos na mga boss. Mas malakas. Okay, sa isa. Yung isa, nakarami naman ng Ano, pag project. Teres? Oh, Okay, kain muna tayo mga boss. So, ayan. Nagbigay pala sila ng native na manok dito mga boss. Mga 2 pirasong native na manok na buhay. Ano, maraming salamat kila nanay at nagbigay sila ng native na manok. So malaking tulong po yan sa mga kasama natin sa trabaho. Ay, makikita dyan sa screen yung binigay nila. Yan o. Wow! Native chicken. Sangka pa. Ayan mga boss, kain muna tayo. Bitawan ko muna tong cellphone ko. Ayan tayo. Okay, so dito may babagbagin daw dito. Hindi pa buhos yan. Buhos yan, buhos. Dito? Ay, hindi yung slab. Ano lang, hollow block na. Hollow block. So tatanggalin daw natin yan, sabi nila sir. So pag-usapan na lang namin. Tapos doon may re-repair tayo doon, no? Doon babawasan mo yung pantaron mga boss. So dati na kasi yan, tinanggal lang namin yung arko niya. Okay, update ko lang kayo dito. So dito nakapag-skin coat na kami, nakapaglihan na. So punas na lang itong mga to. Pupunasan na lang, tapos pwede nang pinturahan. Kaya lang, siyempre minsanan na lang yung pagliha namin para hindi masyadong maalikabok. So dito, okay na. Masilyan na pati doon sa taas. So yan, nagliliha sila. Malikabok lang mga boss. Malikabok. Pati dito. So ganun din, nagliliha rin sila rito. So hindi pa tapos dito sa taas na lihain. So skin coat lahat yan, Grand Aces. Yung pinangano namin dyan. Nung unang ginawa namin dyan, inalas namin yung pintura. So sabi kasi ni Grand Aces, mas maganda daw na gamitin yung skin coat pag talagang semento na yung pader, walang pintura. So cementitious to cementitious ang kailangan. Tapos dito nilipat kami yung mga gamit doon sa loob kasi yun naman yung inaayos namin ngayon, kaya tanggalan namin ng pintura. Pero dito okay na. So lihan na lang. Tapos dito sa partition, drywall lang ito mga boss. Gypsum board, tapos pinalamanan ko ng kasi para makita nyo mga boss, may corner beads ito sa mga kanto niya. Gaya na ito, may corner beads. Yan. So yan, makita nyo. Metal siya, metal. May metal dun sa kanto niya. So matibay yan. So lahat yan, alisin natin mga ito. Gaya na ito, alisin natin yung kanto niya, nililitaw natin yung metal. Tapos liha, pintura. Okay na. Tapos may nakabang na rin na mga ilaw yan. Tapos dito okay na rito. So yung wala na lang dito yung kitchen cabinet. So lalagyan pa natin yan, modular cabinet. Tapos dito inaalis ko nila yung pintura. Nakikita nyo, nagtatanggal sila ng pintura bago natin lagyan ng pinto. Malikabok lang mga boss. Matrabaho. Mas matrabaho itong renovation. Okay. So dito naman, okay na dito. So okay na. So liha na lang wala dito, hindi pa naliha. So skin coat pa lang yan. So
Tapos lilihain natin yung pagkatapos. Okay. So dito rin ganoon din. So kailangan natin linisan yung mga yan, yung nasa taas. So nalikubukan. So kung kailangan kung may natirang hindi malilinis, pwede natin i-retouch ng pintura. Okay, dito sa taas naman, yan, binabagbag na namin. So pagkatapos namin mga bagbagin itong tiles, siyempre ilalagyan natin ng waterproofing yan. Tapos leak test tayo. I-test ito pag kung anong tulo pagkatapos ng malagyan ng waterproofing. Sige nga, kung okay. Paganyan. Parang okay. Ayun. So yan yung forma natin sa structural. Si Bayoni Tito nito niya. So pwede rin, siya rin yung nag-tiles dito. So kahit pagpatay ng bahay, magaling din yung mga boss. Okay, dito sa garahe, so ayan, pinalitan na namin yung bintana. So na-skim coatan na rin, so lihan na lang ang kulang dyan. Tapos ito yung pupunta dun sa terrace. Sa rooftop ba to? Ton? Rooftop ba to? Sa rooftop? Ano yan? Dalawa ko kasi yan. Oo. Yung isa sa rooftop, yung isa sa tennis. Okay. So mga boss, yung may-ari na kasi yung bumili ng mga tiles na ito mga boss. Sila rin namili kung saan nilalagay. So yan lang muna yung update dito sa Anaw project. Kaliha ko na lang yun. Nakatutungan yan. Okay, so ayan, yan lang muna yung update dito. So kailangan na natin umalis dahil may gagawin pa sana ako sa bahay. Asikasin ko sana yung 3D model sa susunod na project, yung 3D animation. Kailangan ko rin punta dun sa kabila, dun sa cabinet para tingnan yung gawa nila kung tama. Okay, dito na tayo sa Kamiling project sa kitchen cabinet. So, tingnan nga natin kung anong natapos nila mula kanina. Kaninang umalis tayo. Si Bad Noli nga pala, nag-half day lang siya. Half day siya kasi may lakad sila ng daddy niya. Okay, so ito yung project natin. So kinakabit na nila. So inaayos lang nila yung pagka-level. So doon kasi medyo komplikado. May breaker kasi doon. So para makita nyo kung ano yung itsura na ito pag natapos. So makita nyo dyan sa screen yung 3D model nyo. Okay, so ganyan yung mangyayari dyan pag natapos mga boss. Okay, so ito, dito pupunta yan banda. So salamin yung magiging pintuan na ito. Okay, so yung iba andito sa labas. Andito na yan. Ayan. Andyan na lahat. Okay, so uwi muna tayo mga boss. So kailangan ko pang mag-drawing para hindi ako mapuyat mamaya.